Ano, gagawa na ako ng Pwede Matok. Para pasayahin kay Matok. Ano, mag-cover ko ng dalawang kanta Matok. Victims of Love at maghintay ka lamang. I-cover ko ng Bisaya pero sa Matok. Yung Matok, bago din patuloy, pasalamatan ko lahat ng subscribers, viewers, sa walang sawang nanonood at nagsubawi sa public. Maraming salamat sa lahat ng Matok. Ngayon Matok, tama. Ato na yung patuloy Matok. Let's go! Huh? Ayo, di ma. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Guys, sa totoo lang, hindi ako adik. Si Duterte wala na. Finish na. Shout out po kay
Ma'am Niba Villaniba Tano po sa siya ang nagbantay sa Easy Convenience Store mga Koks. Dahil sa Kwanra Katipunan Street Pisa. I-follow siya ang YouTube channel mga Koks. Ma'am, maraming salamat sa tamang pagawasan content sa inyo ang convenience store nga katahanan ma'am. At saka pasat sa aking kong amigo si Idol Nelson Jim Albios from Canbanto Argao. Shout out daw Nelson. Yan kayo palagi dyan. Maraming salamat sa inyong lahat pag-shout out.